Kung may Biblia po tayo sa ating mga kamay o dala-dala, ating pubuksan sa Matthew, Book of Matthew, sa New Testament, chapter 13, verses 44 to 46. Ayan po ang ating babasahin. Okay. Sige po. Kung tayo po ay may Biblia, sige. Thank you. Basahin po natin. The kingdom of heaven is like treasure hidden in field. When a man found it, he hid it again, and then, in his joy, went and sold all he had and bought that field. Medyo maliit. Nakita po natin sa likod. Nag-iba yung... okay. Paano ba? And verse 45, again, the kingdom of heaven is like a merchant looking for fine pearls. Verse 46, when he found one of great value, he went away and sold everything he had and bought it. At kung babasahin po natin sa Tagalog, ayan, sa verse 44, kanina no, ang kaharian ng langit ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao, ngunit agad itong tinabunan. Tuwang-tuwa siyang umalis at ibinenta ang lahat ng kanyang ari-arian upang bilhin ang bukid na iyon. And another one is the verse 45 to 46. Ang kaharian ng langit ay katulad din ng isang negosyante na naghahanap ng mga mamahaling perlas. Nang makakita siya ng isang perlas na napakahalaga, umuwi siya at pinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at ibinili ang perlas na iyon. Ayan. So sa nabasa po natin kanina no sa ating passage sa verse 44, ang kaharian daw ng Diyos ay katulad ng isang kayamanan. At ito ay nakatago sa ilalim ng lupa. No? At nung matuklasan nito, ang ginawa ng lalaki, sa binasa natin, ibinenta niya yung kanyang ari-arian para lang mabili niya ang lupa na iyon na may kayamanan. Dahil itong lupang iyon is may nakatagong kayamanan. Sa verse 45 naman, ang kaharian ng Diyos ay katulad ng isang nakatagong perlas, no? At nung ito'y malaman ng isang negosyante, ibinenta niya ulit ang lahat ng meron siya para lang mabili yung lupa na may perlas. So, ngayon, let's connect to Philippians, Book of Philippians naman, in chapter 3. Ayan. Book of Philippians, chapter 3, verses 7 to 8. Iko-connect lang natin, no? Sabi ni Apostle Paul, but whatever were gains to me, I now consider loss for the sake of Christ. What is more, I consider everything lost because of the surpassing worth of knowing Christ, Jesus my Lord, for whose sake I have lost all things. I consider them garbage, that I may gain Christ. Si Pablo, sabi niya, nung matagpuan niya yung katotohanan ng salita ng Diyos, sabi niya, ano man ang aking napakinabangan o nakamtan, ay tinuturing ko na lang na walang kwenta. No? Makilala ko lang si Kristo sa buhay ko. Sabi ni Apostle Paul.
tinuturing daw niya na basura ang lahat ng meron siya. Diba? Kilala naman natin si Apostle Paul, no? Kung gaano katindi yung kanyang ministry, yung kanyang sacrifice nung panahon na yon. Makilala lamang niya si Lord Jesus sa kanyang buhay. No? So ang paksa natin sa gabing ito ay pinamagatan natin na giving value to what is valuable. So lahat ng gamit po, 'di ba? Meron tayong mahalaga na gamit, pero ano ba talaga ang pinahalagahan natin? May mga gamit tayong mahalaga, no? Pero ano ba talaga ang pinahahalagahan natin? Yun po ang tanong. Ngayon, mahalaga sa atin ngayong panahon, 'di ba? Gadget. Ayan. Ang gadget, lahat ng uri ng komunikasyon andyan na. Transaksyon, online process na lahat, 'di ba? 'Di ba? Gadget lang, GCash, open na open 'yan. Magbabayad ka sa Shopee, kailangan GCash. So, online process. Gamit na gamit yung gadget sa henerasyong ito. Tapos, mahalaga din po sa atin yung sasakyan. Sino po may sasakyan na dito? Motor, ganyan. Pag may mga trabaho, 'di ba? Kailangan may mga transportasyon na sarili 'yan. Lalo na kung malayo yung trabaho. 'Di ba? So, sa mga may kayang bumili, yun, kailangan na kailangan 'yan. Amen ba? Sinong hindi nakaka-relate? Mali ba yung tanong ko? Sinong nakaka-relate? So, ano mang meron ka, damit, pagkain, ano pa? Lahat ng yan mahalaga, di po ba? Bahay, importante din. Talagang pinaka-importante din yan. Kasi, alam man matutulog ka sa kalye. Di ba? Karamihan sa atin nagbo-boarding house. Di ba? Importante kasi, kailangan may tirahan tayo. So, pero sabi nga sa paksa natin, giving value to what is valuable. Kasi po, pwedeng nagpo-focus lang tayo sa tinuturing nating mahalaga. Pero lahat ng yan po ay nade-depreciate. Ibig sabihin, habang tumatagal, bumababa ang kalidad. No? Yung value niya bumababa habang tumatagal. Yung bago mong cellphone, bumili ka ng iPhone 13, may 14 na? Oh, meron na, di ba? May 14 na. Ngayon bumili ka niyan. Tapos habang tumatagal, bumababa na naman yung kalidad niyan. Kung ang bili mo, magkano? Uy, alam nila kasi meron. Sana 100 plus, di ba? Ewan, hindi ako nakaka-relate dun. Huawei lang naman yung sa akin. Charot lang. Di ba yung mga ganyang klaseng o yung mga ganyang kalalaking halaga, pag umabot yung panahon na matagal na sa'yo yan, bumababa yung presyo niyan. Di ba? Meron nga nabibenta sa online selling, mga second hand. Ang baba na ng presyo. Di ba? So, ibig sabihin, lahat ng mahalagang bagay na meron tayo, kahit bago pa, pag tumagal yan, bababa at bababa ang presyo niyan. Amen ba? So ngayon, may papakita ko sa inyo. Dito na lang. Kasi mas maganda yung nakikita natin sa personal. Asa na ba yun? Hiniram ko lang yun eh. Andito na. So, ayan. Papakita ko sa inyo ito. Ito. Akin to. Tapos, ito. Hiniram ko lang to ha. Ito. Kikita nyo? Totoo yan ha, hindi yan peke. Pero hiniram ko lang to kanina. Sa may sahod na. So, ipagkukumpara lang natin, no? Yung 1K may value ito. Di ba may value? Wala daw. Talaga. Di ba may value yung 1K? Kung mahalaga sa'yo to, ngayon pa lang, siguro ubos na to. Di ba? Kung napakahalaga ngayon din. Pero sorry, di sa akin to eh. Hiniram ko lang to baka, sige kung sino yung mga walang hiya, pwedeng lumapit dito para, pero papagalitan ng hiniraman ko. At eto, di ba may value rin to? Wala daw.
Hala, wala daw. Konti yung sabing amen. Pero as natin, no, yung Bible natin, papel din to, di ba? Papel din siya. Pero ang nilalaman po nito, kakaiba. Di po ba? Nakikita natin, wala tayong nakikitang parang katulad nito. Na parang kumikinang yung mata natin kapag ano eh, pag, di ba? Tapos parang kung pwede ngayon na. Di ba? Ngayon na parang walang-wala tayo. Di ba? Pero ano papalod dito kapatid? Dito mo nakikilala ang ating Diyos. Ang nagpapabago ng buhay at kasama ng pamilya natin. At nagdadala sa atin sa eternity. Pero ito, um, napaka, di ba, madalang lang. Parang, pag kailangan na kailangan mo talaga, ngayong gabi, talagang ubos na ubos to. Di ba, ang 1,000 ngayon, pag binili mo ngayon sa tindahan, di mo malayan, barya na lang. Barya na lang. Di mo feel yung 1,000. Parang wala kang nawakan, parang dumaan lang sa'yo, tapos barya na lang talaga. Di ba? Iba ng panahon ngayon eh. Kaya sabi sa atin kanina, lahat ng bagay bumababa talaga. Nagde-depreciate talaga. Hindi yan permanente. Kaya ibig sabihin nun kapatid, ang Bible natin nag-represent talaga na ito ay for eternity talaga. Hindi bumababa ang presyo nito. I mean sa PCBS, hindi yun. Hindi bumababa ang presyo nito kasi yung mahalagang salita ng Diyos naririto. Lahat mahal, kapatid. Lahat pamahal ng pamahal, pero libre. Pero ito, lahat ng bilihin parang wala na eh. Talagang yung 1,000 mo parang 1 kilong bigas na lang. Di ba? Halos wala nang matira. Yung kapatid, no? So balik tayo sa ating paksa. Giving value to what is valuable. Kaya nga kapatid, kailangan tayo maging wais kung ano ba talagang pinakamahalaga sa mahalaga. No? Sa henerasyon natin ngayon, parang hindi na uso yung yung kung anong meron ka na kung 1,000 lang, kailangan marami to eh. Di ba? Bitin na bitin kapatid kapag lalo na kung marami kang bills. Sige, bills na lang para medyo social pakinggan. Okay. Kesa naman sa utang, di ba? Ayan. Ngayon, dapat ba, kaya nga natin pwedeng, kaya natin kailangan pag-ukulan ng pansin itong mahalaga kasi kailangan nating matuto sa kung ano ang pinakamahalaga sa lahat ng mahalaga. So ngayon, sa point number 1 po natin ngayon, marahil po ito ay makakatulong or magiging guideline kung paano po natin, kung ano ba talaga ang ating pinakaunang pipiliin sa lahat ng mahalaga. Amen ba? So ngayon, ang ating point number 1 is ito. Value your relationship with God. Di ba napakadaling pakinggan? Napakadaling pakinggan, di ba? Parang andali naman ito. Pero kapatid, sa totoo lang, marami ang sira ang relasyon sa Diyos. Marahil hanggang ministry lang tayo, pero wala tayong personal na relasyon. Diyan po lahat naiipit. No? Kaya ang typical na example dito, si Jacob at Esau. Di ba? Tingnan natin. Si Esau, di ba, na alam naman natin na pinagpalit niya ang kanyang birthright sa isang mangkok ng sabaw ng pulang patani. So, ano ba ang isang mangkok ng sabaw na ito na pinagpalit niya sa isang birthright? So, by the way guys, ang birthright nga pala is ito yung spiritual meaning nito sa Old Testament is sa'yo mapupunta ang lahat ng blessing kapag ikaw yung panganay na lalaki. Pero pag ikaw yung bunso, kawawa ka. Wala kang share. Sa panahon noon, ay Isaac. No? So, si Esau, no,
Ang pinili niya yung mabusog lang siya sa isang oras. Sa isang oras, sa isang araw. Mabusog lang siya, yun lang pinili niya. Pero si Jacob, yung pinili niya, yung eternity. Nag-aspire siya ng eternity eh. Parang yung kanina ito, birthright, tapos ito yung isang mangkok ng sabaw. Parang ganun. Yung pinili niya ni Esau, yung isang mangkok ng sabaw lang. Tapos busog ka nga ngayon, pero later, wala ka ng blessing. Yun yung pinili ni Esau. So, kaya nga sinabi ng Diyos sa Romans 9:13, di ba? Kung wala, di ko lang nailagay. Sabi doon, I love Jacob, but I hate Esau. Why? Kasi nakita ni Lord ang tamang pagpili ni Jacob. No? Hindi lang para sa sarili niya, yung pinili niya, pero kundi naapektuhan din yung susunod na henerasyon. Kapatid, yung pagpili mo ngayon, marahil maapektuhan din yung susunod na henerasyon. Sa'yo. Yung pababa pa sa'yo, kapatid. Kaya tayo, kapatid, kung anong pinili natin, kung anong dinicide natin, yan po ay makakapekto sa atin sa susunod na henerasyon. Damay po sila, kapatid, pag yan yung, pag sa desisyon pa lang kung anong pipiliin natin, eternity ba o yung pangsamantala, lahat po yan sila madadamay. Kaya doon nagsimula ang pangalang Israel. Diba? Doon po tumubo ang lahat ng mga sina David, nandyan, down sa descendants. Pagdating kay Jesus. Doon po siya nakalinya. Kaya nga po, diba, isipin natin kung ano ang tamang pagdesisyon. No? Kaya kung andito ka ngayon, inuna mo ang Diyos, tama ang pinili mo, kapatid. Amen ba? Palakpakan natin si Lord. Huwag kayong magpigil na pumalakpak kung para kay Lord yan. Amen. Kaya kung andito ka ngayon, inuna mo ang Diyos, tama ang desisyon mo. Sana, kapatid, patuloy yan. Huwag lang ngayon. No? Ang priority kasi minsan, sa totoo lang, yan yung mismong nagiging hadlang kung bakit mahirap lakaran ng purpose ni Lord. No? Yung priority natin. Minsan yun yung mga nakakahadlang kung bakit ang hirap mahanap yung purpose ni Lord. Parang nahirapan tayong lumakad sa mga listahan natin, sa mga priority na meron tayo. Ano nyo kung bakit? Yung oras kasi, yung puso natin kasi, yung isip natin kasi is punong-puno ng pangarap sa buhay. Totoo yun, pangarap sa buhay talaga yung parang nagiging motivation natin. Kaya tayo'y nagkakaroon ng listahan ng priority. Tapos kung ano yung pangarap natin, o kung ano yung pangarap mo, yun yung nagiging driver natin sa buhay natin. So yung pangarap mo rin, nagdidikta ng priority natin. Totoo ba yun? Diba? Hindi naman masamang mangarap, hindi naman masamang magplano. Diba? Pero dapat, ang nag-reshape ng buhay natin, hindi pangarap, yung purpose. Dapat, ang nag-shape ng buhay natin ay hindi yung pangarap. Dapat yung purpose. Mahirap talagang hanapin, kapatid, yung sarili natin kung yung pangarap lang natin habulin natin. Yung sarili mo, darating ang panahon, di mo na rin kilala. Pero pag hinahabol natin ang pangarap natin, ang purpose, yung sa purpose tayo dumadaan, nakikilala, alam natin kung sino tayo eh. Kasi may purpose po, kapatid. Pag pangarap ang magiging driver natin, kaya na mamotivate tayo mag-trabaho, mag-aral, party po yan, hindi po masama magplano, di ba? Di nga masamang mangarap. Pero kapag hindi po yan purpose, naka-inline sa purpose ni Lord, mahirap hanapin ang sarili natin. Hindi na po natin makakamtan talaga yung pangarap. Kasi if you start to build your life on your dreams, kasi ito nga yung pangarap natin, pangarap kong yumaman, pangarap kong sinong gusto maging dito, kapitan. Gagawan. Pangarap mo maging parte ng politika, pangarap mo maging, di ba? Ganitong trabaho, pangarap natin yung makatapos tayo. Oo, maganda yun. So lahat ng priority ko, dapat katugma sa pangarap ko.
Pero hindi ko sinasabing mala yung pangarap, kapatid ha. Hindi po masama ang mangarap. Pero ang purpose natin ang dapat nag-shape ng ating priorities. Amen ba? So, ang sequence ng ating priority ay mahalaga. Mahalaga po yung pagkasunod-sunod niyan. Sequence matters. Totoo ba? Pag halimbawa, yung pagbobotones mo ng polo, pag yung una pa lang mali na, damay lahat yan. Nasubukan mo na yun, na lumabas ka ng bahay mo, na hindi mo pala nakita yung polo mo, tabingi. Ako naranasan ko na po, aminin ko. Pero nandun pala ako sa pintuan. Bukod na lang, nakita ko, hala, parang may mali. Tabingi talaga. Kala ko yung damit, sira. Yung pala, yung pagbotones ko, mali. Mali, sa una pa lang mali na pala, kapatid. Kaya nga, sa pagdesisyon natin, sa mga priorities natin, pag sa una pa lang mali na, damay po yan lahat. So, maraming Kristiyano ang sumusuko pag magulo. Di ba? Pag nakabotones ka, mali yung magulo tignan. Maraming Kristiyano ang sumusuko sa gulo. Totoo ba? Tapos pag napapatanong ka lang, bakit ba ang hirap lakaran ng purpose ko? Ano ba talaga purpose ko? Ang hirap hanapin. Diba? Napapahamot ulo ka na lang. Di natin alam kung ano ba talagang gagawin natin. Ano ba talagang ginagawa ko dito? Bakit ganito? Di ko maintindihan. Alam nyo, si Lord nung creation, no, may priority din siya. Iba-iba kada araw. So may listahan. So ang listahan ng paglikha, iba-iba. Naka-order siya. Sequence nga, di ba? Sequence matters. So, because God Himself is the God of order, no? He created man in the 6th day. Di ba? Sa ika-6 na araw, nilikha niya ang tao. Sinong, amen, di ba nilikha ni Lord ang tao sa ika-6 na araw? Parang hindi natin alam kung anong araw nilikha yung tao. Imagine kung ang Diyos walang sequence of order. Tapos inuna ka niya, nilikha bago yung oxygen. Ano kayang itsura mo ngayon, kapatid? Di ba? Anong itsura mo ngayon, kapatid, kapag inuna niya ang tao? Walang araw, walang hangin. Di ba? So, ibig sabihin, si God, alam niya kung anong uunahin. So, it means, tayo rin mga Kristiyano, alam dapat natin kung ano ang una. Kaya mahalaga kung anong una. Yun yung mahalaga. Pahalagahan po natin kung ano yung una. Ang una, ano po yun? Value your relationship with God. Amen ba? Amen. Point number 2, para di tayo magtagal. Ayaw. Ay. 3 na tayo. So, point number 2, value the good influencers who surrounds you. Ayan. Point number 2, value the good influencers. Nabubulol ako dito. Influencers who surrounds you. Pangalawa, pahalagahan po natin yung mga taong nag-impluwensya sa buhay natin ng maganda. Yung mga good influencers po sa buhay natin, kapatid. Sino-sino ba yung mga taong to na makakatulong sa pag-grow ko? Sino-sino ba yung mga taong tumutulong para maging solido ang aking relasyon sa Diyos? Maging sulit ang aking relasyon dyan kay Lord. Kung maalala nyo, yung Filipina weightlifter na si Heidelin Diaz, no? Nung sumabak siya sa Olympics, sa interview niya, sabi niya, kung paano daw niya, 'di ba nakamit niya yung pinakaunang gold medal. Actually, siya yung unang nakasungkit ng gold medal sa history sa Pilipinas, dito sa atin. Na babae ang sumabak. Weightlifter, guys, yung nagbubuhat ng barbell. Imagine mo, magbubuhat ka ng 127 kilograms, tapos babae ka. Babae ka. Kaya mo yun? Siguro nga 5 kilo, mahirapan ka na magbuhat.
Di ba? 127 kilogram. Lalaki nga mahirap buhatin yun, babae pa kaya. Mas mabigat pa yun kay Clark. Joke lang, Clark. Sorry, ginamit kita ngayon. Magpagamit muna tayo kay Lord. Ano ba yun? Di ba? Yung 127 kilogram, mahirap buhatin yan. Clark, no? Pasensya ka na, Clark. Naalala lang kita eh. Wala kasi si Jeff. Si Jeff Sunny. Si Clark na lang. Ayan. Nakamit ni Haidilyn Diaz, di ba, yung gold medal sa pagbuhat ng 127 kilograms na barbell. Mahirap buhatin yun. Pero tinanong siya ng interview. Sa interview, sinanong siya, ano yung naging sikreto mo kung bakit ka nakabuhat ng ganyang kabigat para masungkit mo yung gold medal? Alam niyo sagot niya, kung wala sila, hindi ko na-rating to. Hindi ko kaya to. Sino yung sila? Di ba? Sino yung sila na yan? Sila yung mga conditioning coach, yung mga nutritionist, yung mga training coach niya. So, ibig sabihin, may nakapaligid sa kanya magagaling, mga mahuhusay na mga trainers. So, kapag mahusay yung nakapakaligid sa'yo, ibig sabihin, gagaling ka rin. May didisiplina sa'yo, may aayos sa'yo, may magre-review sa'yo, ganito gawin mo. May mag-a-advise sa'yo. So, ganun po yung naging sikreto niya. Kaya niya nabuhat yung 127 kilogram. Mahirap buhatin yan. Sabi niya, nahirapan niya siya magbuhat eh. Sa training pa lang, nahirapan na siya eh. Paano pa kaya sa totoo na? So, ang sikreto lang pala, kapatid, ito. Nasa paligid lang niya yung mga trainers niya. Kasama niya eh. Kaya, mga Kristiyano rin, ganun din po tayo. Pag may mga influencers, good influencers po sa atin, na siyang tutulong, puro tutulak, sila po yung mga taong importante sa atin. Huwag po natin nilagay yung sarili natin sa alam nating alanganin. Di ba? Pag alanganin, kapatid, hindi po yan sigurado na magiging solido kang Kristiyano. Mahirap po yun. Sabi ng mga Chinese dun sa Olympics na nilalabanan niya, kasi Chinese yung kalaban niya eh. Biruin mo, nagulat sila. Nasyak nga sila na nabuhat niya yun. Di ba? Pero advantage sila na sila sanang mananalo, yung mga Chinese national, yung kalaban niya. Pero Pilipinas po yung nakasungkit. Anong sekreto? Kasi kasama niya yung mga huhusay, yung nagdidisiplina sa kanya. Kaya tayo, kapatid, pag walang disiplina, di ba, parang andali lang magsayang ng oras. Di ba? Andaling sayangin yung oras, panahon, na wala tayong nagagawa. So, ayan, si David, may magaling siyang warrior, di ba? Kung nagbabasa po tayo sa kanyang, sa mga natalo nilang mga labanan, mga digmaan, tignan nyo. Imposible na wala siyang mga trainer or wala siyang mga kasamang magagaling din. I believe na si David, bilang isang warrior, may mga kasama din niya mga galing sa espada, sa pamamana, sa pakikidigma. Di ba? Hindi ka naman magiging magaling na mandirigma kung kasama mo mga mga basagulero eh. Ibang mandirigma yung tinutukoy dun eh, yung mga suntukan. Hindi ka magiging magaling dun. Puro kalokohan lang yun, kapatid. Pero pag kasama mo mga totoong mandirigma talagang matututo ka rin kung paano lumaban. Yung totoong laban talaga. No? Kahit marami pa yan, kung isa ka lang. Ganun po kahusay kung nakapaligid ka sa magagaling. Yung talagang didisiplinahin ka. Di ba? Panalo ka kapag may ganun kang kasama. Kaya nga sa 1 Corinthians 15:33 sabi doon, di ba? Bad company corrupts good character. Talagang masisira po tayo, kapatid, kapag mga kasama natin, mga sira din. Diba? Totoo ba yun? Amen ba? So, wag natin itapon ng mga taong good influencer sa buhay natin. Wag natin itapon, mga kapatid. Yan yung
Marahil yan yung mga spiritual friends mo, yung mga believers dyan kay Lord, mga matured. Yung nag-win sa'yo, spiritual influencer din yan. Yan yung magiging influencer mo. Yung cell group leader mo, yung pastor natin. Yan po yung mga influencers natin. Mga tamang influencers po, kapatid. Kaya nga, ito wag niyong itatapon, wag nating baliwalain, no? Yung mga taong tumutulong para tayo mag-grow. Dahil sila yung totoong sasamahan ka, susuportahan ka sa hirap man o sa ginhawa. Amen. Sila yung mga taong dapat mong i-treasure. Sila yung mga nagsisilbing ginto sa buhay po natin. Mga perlas po yan sila. Hindi po sila mga bato. Sila po yung mahalaga. Kaya tignan nyo, no? Kung sino yung lagi makakasama mo, parang nagiging kamukha mo na rin. Halos magkakamukha na kayo kasi lagi kayo magkasama. Pare-pares ng damit, pare-pares ng buhok. Mukha na lang, medyo may pakakaiba, pero parang pagkakamukha na rin. Di ba? Yung galaw, pare-parehas na rin halos. Ganun na-impluensyahan ka eh. Kung anong galaw ng cell group leader mo, ganun na rin yung galaw mo. Di ba? So, value the good influencers sa buhay po natin. Huwag po natin silang baliwalain or itapon na lang. Huwag po natin silang ganunin. I-value po natin sila. Sila po yung mahalaga rin po sa buhay natin. So, ayan, sa point number 3 naman tayo. Medyo mabilis. Ayan, point number 3, value the task bestowed upon you by God. I-value po natin o pahalagahan ang anumang mga tungkulin na pinagkatiwala ng Diyos sa atin. Amen ba? So anumang meron ka, pahalagahan natin yan. Pahalagahan mo yan. Alam mo na alam mo ba na hindi ka may-ari ng katawan mo? Hindi ka may-ari mismo niyan. So ang pinagkatiwalaan lamang po tayo niyan ng katawan natin ito para pahalagahan. Ibig sabihin, bigyan mo ng halaga. May gamit dapat yan. Na yung katawan na yan, na hindi mo ibibigay sa anumang walang kabuluhan dito sa mundo. Kaya nga, gamitin mo ang lakas mo para iluwalhati ang Diyos. Ating lakas, no? Yung pagpupuri natin, ating lakas yan. Lahat yan, ginugugol po natin. Tapos yung pagpagagamit natin sa ministry, di ba? Kung tayo musician, media team, cell group, dyan po nakalaan ang ating lakas. Huwag natin gamitin sa sayawan, sa inuman, yung katawan natin, kapatid. Huwag po natin gamitin sa lahat ng mga walang makabuluhan. Ay, alam nyo, kapatid, medyo, sa totoo lang, medyo masakit, no? Pero totoo po ito eh. Kailangan po natin gamitin ito sa tama. No? Sa TikTok, magaling tayo sumayaw. Pero sa pag-worship, parang nagkakahiyaan pa yata. Nagtitinginan pa nga eh. Sumasayaw ba si ano? Diba? Uy, sama ng tingin nyo sa akin. Mamaya ka lang. Diba? Kung tayo po ay totoo na pupuri sa Diyos, dapat mga galawan natin talagang para sa Diyos. No? Kung gusto po natin ma-fulfill ang ating purpose dyan kay Lord, magpagamit po tayo sa Kanya. Kasi hindi po natin talaga, maguguluhan po tayo kung ano ba talagang purpose natin kapag yung katawan po natin, sa katawan pa lang, hindi mo na pinapagamit kay Lord. Tapos kung questionin mo, ano ba talagang purpose ko? Diba? Kung tayo po ay kasali sa mga usherette team, kasali tayo sa mga general services team, lahat ng mga ministries na meron tayo sa church, pahalagaan po natin yan. Kasi ginto rin yan na binigay po sa atin ng Diyos. Napakahalaga po niyan, kapatid. Pag wala ka niyan, abay, sayang, kapatid, yung buhay natin. Naging ginto na nga, naging bato pa. No? Huwag natin gamitin yan sa mga walang kabuluhan. Piliin natin kung ano yung importante, kapatid. Yan ay mahalaga. Yan yung ikatlong halaga. Yung pagpapahalaga natin sa anumang binigay o pinagkatiwala sa atin ng Diyos. So, the Lord is coming soon, di po ba?
Dating ng Panginoon, we do not know kung kailan. Malay natin, baka ngayon. No, mamaya, bukas, o anumang oras pwedeng dumating. Ngayon na alam natin na maraming nangyayari, no? Maraming nangyayari po sa buong mundo, like ngayon sa latest news ngayon sa Israel and the Palestine. Sila po yung medyo trending ngayon na nababalitaan natin. Medyo bahala din siya kasi, 'di ba? Yung ibang kababayan natin doon nandun daw, yung mga Pinoy na nagtatrabaho sa Israel. So nadadamay. So yan po yung mga iba't ibang mga nangyayari. Ngayon din po dito sa atin, sa Pilipinas, sa China, di ba yung West Philippine Sea, isa rin po yung problema. So hindi po natin yan pwede pagkaila, pero totoo talaga nangyayari na. At isa rin po yung nangyayari dyan sa Russia, di ba matagal na yan? yung Ukrainian, Ukrainian, di ba? At sa iba't iba pang parte ng mundo, marami pong mga kaguluhan, kapatid. Hindi lang mga kaguluhan, parte na rin yung mga bagyo. Kung ano mga nangyayari ngayon, yan po ay sinyalis na darating na nga ang Lord. Darating na po ang Panginoon. Malapit na. Hindi natin alam. Pero sinyalis po siya, kapatid. Sinyalis yan. Sabi po sa Bible. Yan po ay sinyalis na darating na siya. Kaya kapatid, ano ang mahalaga sa atin? Ano bang pinapahalagahan natin? Di ba? Sa panahon ito, baga banjing-banjing ba? Talagang chillax na lang ba? Hindi tayo handa, no? Pag ganun, mahirap 'yun. So, pero sa mga handa na Kristiyano, hindi po 'yun nakakagulat. Hindi na po 'yan nakakabahala. Yung mga pangyayaring ganyan. At wala naman talaga tayong dapat ikabahala o ikatakot na ganyang mga pangyayari kasi nakasaad na sa Bible 'yan. Ihanda na lang natin yung mga sarili talaga natin sa pagdating ng Diyos. So ngayon mga kapatid, evaluate po nga po natin yung ating mga sarili. Nasaan ka ngayon? Nasa church. Evaluate po natin ating mga sarili. Ano ba ang mahalaga sa iyo? Mahalaga ba talaga itong ginagawa ko? Mahalaga ba talaga itong pinuntahan ko? Ito ba ay pinakamahalaga sa lahat ng mahalaga? No? Ito ba ay kailangan ko? Pwede bang bukas na lang, mamaya na lang? Di ba? Pero kapatid, ngayon na eh. Kailangan po ngayon na. I-evaluate natin yung sarili natin kung talagang nasaan na tayo banda. Yung una, nabavalue pa ba natin yung relasyon natin kay Lord? Ikalawa, binavalue din po ba natin yung mga taong nakapaligid sa atin? Yung mga tumutulong, nagbibigay ng effort para lang mag-grow tayo? Ikatlo, pinapahalagan ba natin ng ating mga tuntunin o mga pinagkatiwala ng Diyos para sa atin habang tayo nabubuhay? So kapatid, sometimes we draw away what is valuable and keep what is garbage. Imbis na yung mahalaga, pinapahalagahan natin yung ginto, pero yung pinapahalagan natin yung basura eh. Make sure that where you spend most of your time, dapat i-make sure po natin na talagang pinapahalagahan natin. That we truly binavalue po natin yung mga mahalagang bagay na pinagkatiwala ni Lord sa atin. Huwag po natin sarangin yung panahon, kapatid. Hindi na po natin kapit yung oras kasi malapit na talaga dumating ang Panginoon. Sa mga nangyayari ngayon, yan po yung hudyat na darating na ang Diyos. Ang tanong, kapatid, handa ka na ba? Ayan. So naway kapatid, ating pinahalagan ang hindi mga basura. No? Ipahalagaan natin ang ginto na binigay ng Diyos sa atin. Yan po ay parte. Kapag may ginto ka sa kamay mo, kapatid, hindi literal ha, yung ginto na hinawakan mo ngayon, kung anong meron ka na pinagkatiwala ni Lord sa atin, ibig sabihin niyan, nasa kingdom ka ni Lord. Nasa kaharian ka ng Diyos. Safe na safe ka, kapatid. Kasi may hawak kang ginto eh. Pinapahalagan mo eh. Amen po ba, kapatid? Pwede po tayong magsitayo?